Good morning. Miko lang dyan. Yan. Maray na aga sa gabos. Napakagandang weather. December 7, 2022. Napakabilis ng panahon. Lapit ang Pasko. Yan, advance Merry Christmas sa lahat. Punta tayo ngayon sa DSWD. Pasa natin tong sa solo parents natin na application form. Yun. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga motovloggers buong Pilipinas. Ayan. And congratulations sa grand opening ng Team Katagumpay Moto Gear sa Cabuyao, Laguna. Yan, congrats Sir J. Kay JTV. Congratulations. Congrats sa mga nanalo ng mga prize doon. Di tayo nakapunta doon kasi napakalayo. Dito tayo sa Bicol eh. Yan, napakaganda ng weather. Chill ride lang tayo. Punta tayo sa ano ngayon, sa bayan. Ride safe sa lahat ng mga bumabiyahe ngayong araw. Ingat mga idol. Yan, salamat sa congratulations pala kay kay BNBX sa katapos lang na first BNB basketball tournament na ginanap sa Magaraw Convention Center. Yan, nakapag-attend tayo doon. Yan, salamat sa pag-invite. Tayo sa Barangay Grelbo. Yan. May resort dito. Yan. Yan, Biniba Resort. Yan, located dito sa San Fernando, Grelbo, San Fernando, Camarines Sur. Yan, mga gusto mag-swimming, punta na lang kayo sa resort nila. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, JDETV Motovlog. Maraming salamat sa inyo lahat. 700 followers na tayo sa ating page. Maraming salamat sa mga nagpa-follow, nag-like, nag-share ng ating mga malalupet na mga video. Daming ibon, no? Ayan, tayo sa Diversion Road. Ang Diversion Road papunta ng Bisaya. Tayo na daan. Maya naman. Ayun, andito na tayo sa touchdown sa munisipyo ng San Fernando. At napapasa na natin yung ating form sa DSWD, sa opisina. Nandun, office nila. Pasa natin to. Ito na yung mga papel natin. Papasa na lang natin to. Ito yung natin mga papel. Siyempre yung
ating barangay certification. Ayan, nagpapatunay ipapasa natin. Tapos ito yung ating solo parent membership form. Pasa na natin ito sa office. Let's go. Tayo sa office. Ito tayo sa office ng DSWD. Ayan, papasa natin itong ating solo parent form. Si ma'am. Big shout out sa mga taga DSWD, MSWD San Fernando. Muna tayo. Ayan ang mga staff sa loob. Pina na tayo. Mga sa tabi, ma'am, so sa solo parent. Oo. Ay po. Naig din na po ma'am kang sarong simana. Birth certificate. Ay pala. Ay po. Tayo ma'am. Di ko nasimbag si apod mo. Nakaret. Ma'am, nakalain na lang po. Ikaw po to? Sa likod pa. Okay. Okay. Kulang pa pala tayo sa likod. Pwede pa na natin. Bulpin natin. Ito sa likod. Ayan naman. Ayan. Tingnan natin kung saan aabot tong kalsadang ito. Shortcut na papunta sa amin eh. Dadaan tayo dito. So, ganito dito, hindi sementado. Yan. Ito yung shortcut pauwi sa bahay namin. Tayo dadaan. Adventure to. Yan o. Kita nyo. Yan. Wala pa na daanan dito. Yung mga nagano dito na dumadaan, mga galing sa Kapalayan. Ito yung project ni Mayor Fermin Mabulo. Dinadaanan natin.
Andun yung bahay namin dun, oh. Yan, mga sa kalagitnaan tayo ng palayan. Ayan. Napakaganda talaga sa probinsya. Ito na, hindi maputik na. Ay, anihin na to. Napit na to anihin. Tama ito niyadaanan natin. Oh, nang ibon, oh. Yan. Tayo. Tama nga, dyan ang daan. Kanan tayo dito. Pero pala ang daan dito eh. Yun, pala. Yung mga nagja-jogging dito eh. Umaga. Ito hindi na maputik.
May nanguhuli ng ano, ng ayan, pugo. Oh. Ayan, ang nanguhuli ng pugo. Shout out sa inyo lahat na nanguhuli. Ayan, mga nanguhuli yan, mga hunter na mga pugo yan. Masyadong kalsada dito. Ayan, napakaganda. Oh. Ganda dito. Kita tayo ng palayan. Noong panahon lagi ako nandito eh. Lugar na to. Ayan. Lapit na tayo sa Barangay Lupe. Umikot lang tayo eh. Yung vlog natin. Oh, ba? Sa ipuno muna. Ganda oh. Oh. Yung Isarog, ayun ang Mount Iriga. Naman yung Tangkong Baka. Napakaganda dito pa ganito. Ayan oh. Mga ibon. Ayan. Mga ibon oh. Dito sa San Fernando to. Kita pa ito yung mga ano, quarry. Ayan. Diyan muna tayo dito. Ayan, medyo nagpahinga lang tayo konti. Baka tayo. Ganda ng view dito eh. Bagong tanim yung mga palay. Gambler oh. Medyo madabak lang talaga dito sa lugar na to. Yung mga ano, mga puting ibon oh. Pwede magpabilis dito eh. Kaya lang maganda yung shot natin. Ayun, zone 5 na yan oh. Sa hindi kami nakabili ng ano dito. May palayan dati kami dito. Dito banda yun oh. Sayang hindi namin nabili dati. Ngayon ako nakapasyal dito sa lugar na to. Dati lagi ako nandito may ano pa kami, may palaya. Naligo na si ano, Carabao.
So, lupi na, oh. So, ito na. Ayan, discover naman tayong bagong daanan. Kaso hindi pa sementado. Ganda dito. Saan tayo? Bago. Wow. Ish. Mga pala yan. Saan tayo? Ganda na pala ng kalsada dito eh. Ito yung bagong kalsada. Yun. Ayan. Ay, maraming salamat. Napakaganda, oh. Sheesh. So, dito mag-photoshoot. Photoshoot tayo dito. Napakaganda, oh. Ayan, Naga City nandun. Ayan. Maganda dito mag-photoshoot. Tayo. Ayan, maraming salamat. Dito na natin tatapusin ang vlog natin for today. Lupi, San Fernando, yung mga towers sa taas. Yan. Advance Merry Christmas sa lahat. Yan. Ride safe and peace out.